Okay, so hello everyone, this is Teacher Kristinna and welcome back to my YouTube channel. So katulad nga ng lagi kong sinasabi, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kakalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos tulad nito. So sa video na to ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-print ng modules, ng reading materials, and pwede ring stories in a booklet form. So sa booklet form, ano yung matitipid natin? Makakatipid tayo ng ink and makakatipid tayo ng bond paper. So for example, 40 pages ang ipiprint mo, 40 pages yung document, pero ang magagamit mo lang na bond paper is 10 pages or 10 pieces. So kung gusto mo siyang malaman, let's proceed to the video tutorial. Okay, so syempre the materials needed ay yung inyong documents, printer, and bond paper. So sa video na to, ang ipapakita ko sa inyo is how to print a module. So ang module na ipiprint natin is this one, the Filipino 2. So, module siya for quarter 1. So, paano ba siya gagawin? So, i-click lang natin ang ating file or ang ating document. Click right, click, and open with. So, open with the Adobe Acrobat Reader. Okay, so yan yung module na ipiprint natin. Okay, so as you can see, ang file natin na to na Filipino, unang markahan ay naka-PDF file siya. So, ang gagawin natin is, i-click lang natin itong printer icon para makapag-print na tayo. So, click the printer. And, syempre, pipiliin nyo ang inyong printer kung saan connected ang inyong PC or ang inyong laptop. So, sa akin, connected siya sa Epson L120 series. Ayan. And after that, napapansin nyo na dito sa right side, ayan, meron tayong print preview and nakita nyo yan, ganyan. So, after that, click natin yung properties para mapalitan natin ang paper size na gagamitin natin. So, in my case, ang gagamitin kong paper size is A4. Okay, and then click OK. Once na nakaset na ang ating paper size, i-click natin itong booklet. Kasi syempre, booklet form nga ang document na gagawin natin. So, click booklet. And then, dito sa ilalim, booklet, subset, ang ipipiliin natin is both sides. So, syempre, back-to-back yung pag-print natin ng modules. Okay, next, ang binding niya is left. Ang orientation niya is portrait. And kung okay na yan, let's click print.
Okay, now printed na ang ating document or ang ating module. So, kung napansin nyo nga, ang pages niya is 40, but then ang nagamit nating bond paper or pages or pieces na nagamit natin is only 10 pieces or 10 pages. So, yun, kung may natutunan po tayo sa ating video, huwag kakalimutan ulit i-click ang like, pwede rin ang share, ang subscribe button kung bago ka pa lang sa aking channel, at ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. So once again, this is Teacher Kristinna and thank you for watching.